So may pag-uusapan naman tayo mga kahabi, mga idol. So tara, let's go. Like, subscribe, and hit the notification bell. May pag-uusapan na naman tayo mga kahabi. So yung mga coin na maswerte kayo pag hawak nyo na ngayong year na to, 2023, kasi malay natin pagdating ng 2024 hirap na yan mahagilap mga kahabi, hindi na natin makikita sa sirkulasyon yung mga yan. So maswerte kayo kung hawak nyo na ngayon yung mga coin na yan mga kahabi. So sa 2024 maaring wag mo nang hanapin. So wag mo nang hanapin sa sirkulasyon ha, kasi hindi mo na talaga yun mahahunt kung maghahunt ka ngayon. Kung bibilhin mo, kung naghahanap ka, bibilhin mo, kasi malamang yung mga barya na yan, yung mga coin na yan is tinatago na ng mga collector or tinatago na ng mga coin buyer, coin collector, o kung ano pa man na nagko-collect, mga numismatist, kung ano pa man ang nagko-collect ng mga barya. So itong mga barya na to mga kahabi is sa ngayon pa nga lang is mahirap mo nang makita sa sirkulasyon. So umpisahan natin mga kahabi dito tayo sa non-magnetic. So ang pinapakita natin dito karamihan is yung mababa ang percentage. So, although yung value hindi pare-pareho pag nag-update yung Numista, so hindi pare-pareho, may mababa ang percentage pero hindi pare-pareho mga kahabi. May mababa ang percentage na maliit ang value at meron namang napakalaki ng percentage, ibig sabihin marami may tangan. So iba yung, magkaiba kasi yung percentage sa mintage or extracted. So yung percentage na nakalagay dyan is percentage ng mga may tangan or may hawak. So natural, pagka mababa yung percentage, ibig sabihin konti lang yung may tangan, konti lang may hawak, ibig sabihin rare siya or hard to find, semi hard to find, parang ganun mga kahabi. So itong 1999 na non-magnetic, ito ay non-magnetic. So mababang percentage nito mga kahabi sa non-magnetic. So yan ang dapat nating ma-hunt or ma-collect. Ngayon pa lang dapat meron na tayong ganun kung tayo nagko-collecta. So dito naman tayo sa 2008. So maliban sa 2005 na BSP series na 1 peso na hard to find, i-feature natin yung mga susunod na magiging hard to find or semi hard to find. So habang tumatakbo yung taon, papalit yung taon, dumadami yung nagko-collect. So may tendency na magiging hard to find na yan mga yan, itong mga to. So sa 2008 mga kahabi dyan mga idol, ito yung common, itong non-frost or hindi siya frosted. Ito yung common. So ang dapat nating ma-hunt sa 2008, ito yung may mas mataas na value, itong frosted mga kahabi. Frosted na 2008. So ito dapat yung makolekta natin. So dito naman tayo sa NGC na 1 peso. So yung year 2017, yan mahirap na rin ito makita mga kahabi sa ngayon. So swerte kayo pagka may mga hawak na kayong ganito, 2017, at saka itong NGC pa rin na 1 peso na 2018 naman na may upper mint mark. So kung mag-hunt ka, malabo mo na makita to mga kahabi, nasa kamay na to ng mga coin collector natin or nag-iipon ng mga coin or numismatist. Isa pa itong 2016. So dalawang reverse nito mga kahabi, mga idol, reverse 2 at saka reverse 3. So So itong 2016, kunti lang rin ang percentage nito. Itong 2016 na reverse 3 mga kahabi dyan, mga idol, ito yung reverse 3 ha. Itong reverse 3 dapat ang itatabi na natin sa ngayon pa lang. So dito naman tayo sa 5 peso NGC na round. So itong 2019 kasi, although may dalawang cross to mga kahabi dyan mga idol, may dalawang cross to na lumabas. Yung isa is 2018 na frosted reverse and reverse. Itong sa 2019 is, itong sa 2019 mga kahabi dyan mga idol, ito ay reverse frost lang. So mas mababa ang percentage nito compared dun sa 2018 na frosted talaga na reverse and reverse. Itong 2019 is reverse lang yung frost. So sa nonagon yan na 5 peso NGC, so wala naman tayong nakitang hard to find dun maliban sa may kakaibang error. Yung mga error dun, yun ang makikita natin sa nonagon. Napunta naman tayo dito sa 2015 na BSP series. Ang dapat nating may tabi dito sa ngayon pa lang is itong 2015 na reverse 2 nito mga kahabi. Itong reverse 2. Kasi mas mababa pa yung percentage nito kaysa sa 2006 nito mga kahabi dyan mga idol. So hard to find tong 2015 na reverse 2. So dito naman tayo mga kahabi sa 10 peso NGC. So may 2020 to na lumabas. Pero itong 2017 hard to find talaga to mga kahabi. Mas mahirap makita tong 2017 na to. Kung ikaw mag-hunt, kasi yung 2020 bago pa lang kasi yun, hindi natin alam kung ilan na yung umiikot sa sirkulasyon, dadami ba siya or hindi. Samantalang ito is matagal na tong hard to find tong 2017 sa NGC mga kahabi. Dito naman tayo sa BSP na 10 peso. So mahirap makita dito maliban sa 2009 nito at saka sa 2007 na 10 peso BSP series. Itong 2008 ang may medyo mababa yung percentage. Itong dalawa na to, itong 2008 na reverse 2, mas lalo na tong reverse 3 nito mga kahabi dyan mga idol. Napakababa ng percentage nito, hard to find to mga kahabi. Itong 2008, isa nga lang yung hawak natin ito. Ito yung reverse 3 na 2008 mga kahabi dyan mga idol. So yan ang dapat nating kolektahin. So mapunta tayo dito sa huli. Dito tayo sa naman sa 20 pesos. Okay mga kahabi dyan mga idol, sa 20 pesos ang dapat nating hanapin dito mga kahabi mga idol is yung type 4 or edge 4. So alin ba ang edge 4 dyan mga kahabi mga idol? So ito yung edge 1. So itong edge 1 is makikita mo siya sa 2019 at saka sa 2020 itong edge 1. So itong edge 2 makikita mo siya rin sa 2019 at saka sa 2020 na may upper mint mark. So lahat ng may upper mint mark na 2020, 20 peso is edge 2. So ito namang Edge 3 or Type 3, makikita mo siya sa 2020 lang na 20 peso. Wala to, hindi mo to siya makita sa 2019. Ito yung dapat nating maitabi na isa pa. Itong Edge 4 or Type 4, Edge 4. Itong nasa ibabaw. Edge 3, alisin natin yung Edge 3. Kitang-kita naman yung Edge 3 or Type 3. Napakalaki ng ano niya, ng script. So ito kasi, itong Edge 4 at saka Edge 2 medyo kunti lang yung ano, pag medyo mahina-hina yung mata mo, hindi mo mapapansin yan. So isusum natin mga kahabi ha. So yan sa baba, yan yung Type 1 or Edge 1, yung maliit. May maliit na script na makikita natin sa 2019. Yan mga kahabi, mga idol. So itong Edge 2, makikita naman natin to sa itong Edge 2, makikita natin to sa may upper mint mark or Type 2. So yung Edge 4, makikita natin naman yan sa 2020 mga kahabi. So ito yung Edge 4. So makikita natin Edge 4 sa 2020. May mababa rin ang percentage ito mga kahabi. So yun lang muna. Maraming salamat sa panonood at happy hunting sa inyong lahat. Bye-bye. Like, subscribe, and hit the notification bell.